Gusto niyo ba magkabahay? Or gusto niyo mag-invest ng house and lot? Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Powell D. Well, yan po ang pag-uusapan natin ngayon. At para magkaroon kayo ng idea, bibigyan ko kayo ng mga tips or guide sa pagbili ng house and lot sa isang subdivision. Number 1. Alamin ang pangalan ng developer ng isang subdivision na nagustuhan ninyo. And take note guys, iba po ang pangalan ng developer sa pangalan ng subdivision or project. Pag nakuha na ninyo ang pangalan ng developer, pwede nyo i-check sa HLURB kung meron ba silang LTS or License to Sell. HLURB means Housing and Land Use Regulatory Board. Yan, pumunta lang po kayo guys sa may hlurb.gov.ph. Tapos doon sa may bandang online inquiry, yan, doon lahat-lahat nandun na guys, para malaman niyo kung legit ba talaga ang isang developer na yan or yung isang subdivision. Number 2. Sa pagbili sa isang subdivision, meron mga brokers. Be sure lang, yung brokers ninyo ay licensed din. Pwede din nyo i-check yan sa may HLURB kung registered broker sila or hindi. Para sa bandang huli, meron kayong habol kung anuman ang mangyari. Number 3. Mas maganda makita po ninyo ang actual na location ng project para makita din ninyo ang mga model houses nila at saka yung mga available units. Pwede po kayo magpa-tripping sa mga brokers ninyo guys kasi wala namang bayad po yun. Yung developer nagpo-provide ng mga vehicle sa mga client na gusto mag-tripping for free. Wala pong bayad. Huwag kayong mag-alala guys. Hindi ibig sabihin na nag-tripping kayo, magre-reserve na kayo. Hindi po. At least napakita nila kung ano yung binebenta nila, kung gaano kaganda or nagustuhan ninyo. Pag uwi nyo sa inyong sariling bahay, makapag-isip-isip kayo kung okay ba or hindi. At least nakita ninyo ang actual na mga locations nila. Number 4. Amenities. Sa bawat subdivision guys, meron talaga mga amenities like basketball court, swimming pool, parks and playground, and pinaka-importante sa lahat yung clubhouse kung saan kung mayroong homeowners na gustong may party, birthday party, kasal, binyag, so pwede nyo arkilahin yung kanilang clubhouse. Okay? Pero may mga marketing strategy yan bawat subdivision. Pag yung unit na kukunin mo malapit sa may amenities, expected na yun guys na medyo mataas yung presyo. Kahit sa ang subdivision ka kukuha, basta ang unit na malapit doon sa amenities, medyo mataas yung presyo niya. Number 5. Location. Sa pagbili ng house and lot ay pangmatagalan yan. Ipamana pa natin sa ating mga anak at sa ating mga apo. Kaya mas importante pa rin ang lokasyon na malapit sa palengke, malapit sa school, along the highway, at higit sa lahat, hindi mahirap ang transportasyon. And the last, number 6. Yung price. Pag yung tips 1, 2, 3, 4, 5, okay na okay ka. Pagdating sa number 6, dito lagi yung matagal magdedesisyon kung bibili ba o hindi. Kasi hindi ka naman talaga biro guys yung presyo. Isipin mo kung ano yung kaya ng budget ninyo, yun lang yung bibili ninyong bahay. Kasi maximum 10 years to pay yun pag in-house financing yung kukunin ninyo. So kailangan hindi kayo magpaltos bawat month kasi kung hindi ka makabayad ng isang buwan, merong corresponding na interest yan. So, lalaki at lalaki yon. So, kung ano lang yung kaya natin. Kasi marami namang klaseng mga bahay guys eh. Merong mga row houses, merong townhouses, merong single attached, merong single detached, at saka merong duplex. Sa lahat na binanggit ko, pag beginner lang kayo, mga bago kayong mga asawa, may isang anak, pwede kayo sa mga row houses. Ito mas BP to 20 lang to. Medyo mas mura-mura, mayroong mga 600 to 500,000 below. Yung mga townhouses, ito yung mga up and down na siya, na mga dikit-dikit. Ito yung mga nasa almost 1M. Lahat-lahat yan guys, depende yan sa laki ng bahay at sa laki ng lupa
na gusto ninyo. Doon yon magkatalo sa mga presyo. Hindi porket lahat ng bahay pare-pare yung presyo. Depende rin po sa lot area at saka floor area ng bahay. So ayan guys, I hope may natutunan kayo sa aking simpleng mga tips or guide bago mag-invest or bumili ng bahay sa isang subdivision. Kung may tanong kayo, just comment down below. Sasagutin ko yan sa abot ng aking makakaya. So I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Powell D. Thank you guys. Bye-bye. To God be the highest glory.